Sinulanda kami, ako, pinagpinagpingan, so nga, diyaman, bakal, itinimpad mo kada kami. Ako, kasakitan na ito na kusina, ako nasaya at usapay na kami, ang nasanto na Diyos, ano kasano, ako di pa nakakita na, nasaya, basta kadi ako, kadagitimang lalisan, iti dahil ito na kusina. At noon ako, sa kumang na paglilingkuran, kung ako iso kumakipakadalan, ako kita saya at tay, iso nga itatangad daman ito tayo magano. Kasi tutuloy ako, ito nga kinasaya, mapaspasaya at tayo kumas. Basta ako itagagani, kaya siya may tanggol may daya. Yaman kami unay, itinagal iso. Amen. Maulit kami, Ama, maumay kita, ako itinagan niya ang tubig na Jesus, yung mga tumaw sa tulong. Yung makaamo, pinakaawa, masipnalitin, makipag-break na para kami kalagyan niya ang dapat niya amin dito, hindi nga sa kapsat, naman na ito, yung mga ako, lupay sa kailangan nilalpas, pagyaman kami sa kalakwada. Ako, tinanggap ng unay ng parang mo. At pagkakasay ng tulong sa kalakwada. Mismo, o God, sapay na uray pa'y kumakarig siya sinaman niya sumakbay. Dahil yung mapagkalan, may ramang na kumakamagdisyonan. Sika kung makita namin ang sumbrot dahil yung napagkanan at magkanto kahit ganawin makita na kami tutuman na sika kayaan po sika Diyos na kayaan na Diyos kinaari kayaan na kinaari Diyos mo kasi siya mo kayo mapagkanan na aming napasuktan yung mapagkanan na ako Diyos na kumahan di kararami ako dan tidak lumapay ako pasir dahil ko napagkaya nagkararan mi tidak ito na malagitas kapay kasi kali tumulong kasi bumiyang ako minana makakang hindi ko kayatang tamit ako mauray pa ito ay pinming amaw na tidak ito na pagkanan mi sa walang kadanon ako pinamapulo ko ito matawin manipod iti daw nga muna nga daw makapagpasin na sitawa. Yaman kami sila ito nga daw magkipagyaman pali ako kinbana sipod tayo sa unang kalagiti na santon niya sa asaon. Mano at yaman makipagyaman kayo at nadagragshot makipag-ragshot tayo kung nadagsot sa gaba makipag-grit na kayo. Tatlo dawatin ni ako ti at alupay ng panindisyon nga ipay mong kinpo na iti kabayatan yung mga uding aldaw ti panagbiag na lupay ako saan nga rin masasaan niya malibak at gada yung iti paspasamak kinpo na iti napalabas kaldaw magyaman kami sila iti kaldaw na makita mi nga nabaligay iti panagbiag na ako ikararag mi lupang tirwangan ng mabalin na mapagnan nga sumrep ginasay-saya pa'y nga wagas ti panagbiag na mauray pa iti panagsirbi na kinha ako English mo at nailisim kali kalagiti balbanan kapag pagkalang ti panagbiag na ilisim kalagitan yaman niyang klase ti sakit kanyaman niya aksidente kanda dumay nga saan nga nasaya nga pasamakong tibagi ang lalo nila ito yung COVID-19 nga pagdandanagan tinumog. Ako, bindisyonan, tapos hapay lang ka makita na kama kasayatan nga pakaital-kal makinpupa tibagi nga bigyan makinpupa ang raypay dagitan yaman niyang klase ti pagbiag pupong amin nga raypay patay gabuanan na nga bigyan pupong amin kontrol amin dagitan man nakabalin niya yung imam tatlo ako hindi na ito na magpag-ragsak kami iraman din dito yung dagitan na masuk pamilya man, tayo nila ito yung pagtangan. Sapay tamaiwanan na pumamin ka po itinagan mo, mauray pa ito yung pagtangan. Maiwanan ko ka po itinagan mo. Sapay ako tamaramin yung pagkaidayawan.
Tatlo kas na lipod mo, iti dahil ito yung amalan. Itikas mo, dahil ito yung pagtangan, itinagan ti Ama, anak pinti, Espiritu Santo. Amen. Amen. Kantaan tayo man dahil tayo kanta tayo. Happy birthday. Yaman tayo dahil laksan yung bay. Ay, tandaan. Ha? In-cut mo kumari. In-tape mo kumari ka sa balisan. Ay, kakat ko yan. Kakat ko yan. Dati na yun, di namin sabay, ako Diyos, kumamang kamigin ka. Itinaytoy nga kanito, ikamatalag ni kinkapo Diyos, nagito'y dana na isagana, manilagenda, itinaytoy nga oras tinalong. Natawan sa bali nga pagkamatal kami, ang bahay na sika. Nang sakbay na kami ako Diyos, lalak-amon mi, dagito'y nga merienda. Bendisyon na magpaay ko mga mamakiret, iti physical nga magimi, manipot, iti dahil nga daw. Kapuray pa, dagiti nagdapat na.